Hello guys, Ah, welcome po pala sa aking channel. Sa ngayon po pala may ginagawa ako dito na Hyundai Elantra 2010 model. So, bali ang issue po nitong Hyundai nito, ah, hard starting po. Hard starting po yung kadalasan na ah, pinakareklamo nung may-ari po nito. Tsaka hindi lang po hard starting ang reklamo niya. Ah, mahirap din daw pong marangkada yung kanyang sakyan once na inapakan yung accelerator pedal ng gasolina. So, sa ngayon po guys, bali ang ginawa ko po dito para ma-check kung ano ang problema po itong sakyan ito. Bakit hard starting at medyo hirap umarangkada. So, chinik ko po siya guys sa scanner. Ito po yung trouble code na lumabas. Dalawa po. P0134 oxygen sensor, circuit no activity detected, bank 1 sensor 1. Saka P0339 crankshaft position sensor, circuit malfunction. So, sa tagal ko na rin po na gumagawa guys ng ganitong klaseng trouble code, mostly sa Hyundai po. Bali, pag nagkaroon po ng trouble code na crankshaft position sensor, circuit malfunction, meaning po doon na posibleng may problema sa kuryente na tumatakbo sa harness ng crankshaft sensor. Posibleng high resistance, posibleng low resistance, kaya po nagkakaroon ng error na ganyang trouble code. Nagiging cause po bakit mag hard starting. So sa experience ko nga po guys, bali sa harness nito, garantisado na pong hindi nagkakaroon basta-basta ng problema kasi intact pa naman po yung harness. Wala nang pong corrosion sa linya or sa sockets. Okay lang po yung kuryenteng tumatakbo sa linya. So, isa rin po sa dyan, kadalasan nasira nito ay yung napupundi na po yung kanyang crankshaft sensor. So, yan po ang kadalasang nagiging issue dito sa ganitong mga sasakyan, lalo na sa Hyundai Elantra or Accent. Medyo mabilis po mapundi yung kanyang crankshaft sensor. Siguro po sa true excessive wear din. Sobrang paggamit din po ng sasakyan. Siguro po kaya napupundi rin yung kanyang crankshaft sensor. So, di ko na po napakita guys sa video. Napalitan ko na po ng crankshaft sensor niyan. Isa po yan sa tinitingnan ko na talagang pinakos bakit hard starting. So bago na po yung kanyang crankshaft sensor. Tapos yung isa pong problema yung sa P0134 oxygen sensor, circuit no activity detected, bank 1 sensor 1. So meaning po nito, yung ibinabato po ng oxygen sensor sa computer box, hindi po maganda yung performance ng catalytic converter. Meaning yung exhaust gases niya po hindi makalabas ng maayos doon sa dulo ng
exhaust pipe. Kaya may reading pong ganito na oxygen sensor no activity. Kasi po yung oxygen sensor, yan po yung nagabato sa ECM kung ano po yung performance sa exhaust gases. Kung ano po siya, kung lean or rich yung kanyang borne gases. So, sa kayon po nakita po dito, no activity. Meaning, posible pong sira na yung kanyang filter sa catalytic converter assembly. So, ang ginawa ko po dito guys, yung pinaka catalytic converter assembly niya, tinanggal ko po at tinanggal ko yung ano, yung pinaka filter dun sa loob ng catalytic converter assembly. Meron pa ako dito guys na example ng catalytic converter assembly. Example ko lang po ito. Bali po ito guys ang example ng catalytic converter assembly. Yan. Ito po yung punta sa side ng exhaust manifold na nakakabit sa head mismo. Ito naman po yung sa dulo na to. Papunta na po ito sa dulo ng exhaust pipe. So sa loob nito guys, ito wala na po kasing laman eh. Tanggal na po yung kanyang filter ng catalytic converter. Sa loob nito guys, meron kung may buo pa po ito, meron po tayong makikita dyan na parang asbestos or ceramic na pinaka-filter ng exhaust gases. So ang pagkakaalam ko po guys sa function itong catalytic converter assembly na ito, yung harmful gases po na binubuga ng makina during exhaust stroke, yung mga harmful gases po na galing sa makina mismo, dadaan po dito sa pinaka-ceramic na filter. Sa loob niyan, dadaan po dyan. At paglabas po dito niyan, yung harmful gases po, maka-convert na po sa gases na hindi maka-apekto sa kalusugan ng tao or sa air pollution. So, yun po yung pagkakalam ko sa function ng catalytic converter assembly. Kaya po dinisenyo itong ganito para po medyo ma-minimize yung air pollution. So, ngayon guys, tulad po itong ginawa ko dito sa Hyundai na ito, tinanggal ko na po yung filter ng catalytic converter sa loob. Yan. Ito po yung exhaust pipe sa bandang baba po yung sa bandang baba po diyan. Yan po yung makikita natin yung catalytic converter assembly. Tinanggal ko na po yung pinaka-filter niyan kasi nakita ko po sira na eh. Sira na yung filter niya. Kaya pag sira na po kasi yung filter ng catalytic converter o yung sa loob niyan, nagiging cause po ng clogging ng exhaust gases. So once na nasira po kasi yan, hindi agad makakalabas yung exhaust gases sa dulo na ito or sa punta sa dulo ng exhaust pipe. So nagiging hirap po yung makina ng marangkada. Kaya doon din po lumalabas yung trouble code na na oxygen sensor no activity. So yan po yung patandaan guys na sira na yung ceramic or yung filter ng catalytic converter assembly. Oxygen sensor no activity. So bakit po nasira yun guys? Parang lang yan guys parang nagiging buhangin lang or nagiging alikabok lang. Nadurog din minsan sa katagalan or sa pag medyo may edad na po yung sakyan, nadurog na. Kaya nagiging cause na pag nadurog yun, masalansan yung parang kanyang filter sa loob. At pag nasalansan,
hindi agad makalabas yung exhaust gases sa dulo. So, nahihirapan po yung makina talaga na umarangkada. Kaya, tinatanggal na po natin yan. Pero, ang mga bansa po na medyo mahigpit sa emission testing, hindi po advisable yung tanggalin lang yan ng filter niyan. Kailangan palit ng assembly na bago. Kasi sigurado babagsak po sila sa emission testing pagka tinanggal na po yung catalytic filter ng catalytic converter. Kasi pag yung mga lugar mahigpit sa emission testing at pag yung sakyan po ay wala ng catalytic converter assembly, kadalasan harmful gases yung inilalabas ng makina na nakakapekto sa air pollution. So, may mga bansa po na may higpit talaga sa emission testing. May mga bansa naman po na hindi ganun kahigpit. Pwede rin po silang, kung walang pambili ng catalytic converter assembly, kasi medyo mahal po ang bago na ito, ginagawa po ng karamihan dyan nagpapalit lang ng muffler na pang-alternate sa catalytic converter assembly para hindi lang maingay yung tunog ng sasakyan. Kasi mostly po pag tinanggal na po itong catalytic converter assembly, magiging maingay po yung tambutso. Medyo nakakarindi po sa motorista na iba or sa driver mismo. So guys, mahalaga nga rin po talaga yung catalytic converter sa isang sasakyan kasi ito po yung nagpoproseso ng harmful gases para sa gases na hindi maka-apekto sa tao, sa kalusugan tao or sa air pollution. So bakit po harmful gases yung galing sa sa makina? Pagka harmful gases po kasi yun yung mga unborn gases, hindi po proper yung combustion na nangyayari sa loob ng makina. Kaya once na gano'n na po yung makina dahil din sa edad na rin ng makina or hindi mo masyadong kondisyon yung makina. So ito pong assembly na ito or catalytic converter assembly, siya po yung tumatrabaho para ma-minimize yung harmful gases na ilalabas ng makina, ma-minimize or mawala mismo. So guys, sa ngayon po, bali napalitan ko na nga po ito ng crankshaft sensor, na-cancel ko na rin po yung catalytic converter assembly. O tinanggal ko po yung filter sa loob ng catalytic converter assembly. So, sa ngayon guys, hindi ko pa po ito, nabubura lang yung trouble code sa system niya. So, ibubura ko na lang po ito. Ayan guys, system pass, no fault codes detected. So, sa ngayon guys, sigurado po ako na okay na itong sasakyan na ito kasi system pass, no fault codes detected. Kasi po pag may problema pa, siguradong yung trouble code po kayo nakita natin sa scanner, siguradong andyan na po siya. So guys, sana po may na-share naman akong konting kaalaman sa mga kaibigan po nating mekaniko dyan at sa mga nag-aaral po ng automotive. Abangan nyo lang po lagi yung aking video, kaya paki-subscribe nyo lang po yung aking channel at paki-click na rin po yung notification bell para ma-update po kayo every time na mag-upload po ako ng bagong video na makakatulong po sa mga gumagawa ding mga mekaniko po dyan. Maraming salamat guys. God bless.